Oh, Mr. Mayor. Nakita ko po yung titulo nung final stages. But okay. Now, how about under paragraph 3, do you know if there was proper segregation of the two lots as you have described earlier on? Yun may proseso po yun. That's exactly... My question is, if do you know of any compliance? Of Yun what? nga po. Compliance? As to the segregation of the two lots embodied in the same title, Your Honor. You mean subdivision? As provided for, Your Honor. Yes, the subdivision, Your Honor. Of the land, covered by the title, by this single title. Yes, Your Honor. Alright. Just to know if he knows, Your Honor, if there is compliance. Mayor, just answer if you know or not. Ang pagkakaalam ko, dapat ginawa na yun. Would you be surprised to know that there is no compliance there? Anyway, I withdraw that, Your Honor. Ano na? Hindi, yung disallowance. Yung suspension. Ayun, may bumaksak. I'm sorry, may I ask for 1 minute suspension, Your Honor? I'm conferring with my... Suspension. Pansamantala pong sinuspinde ang paglilitis, hindi pa rin po natatapos ang cross-examination sa witness ng depensa na si dating Manila Mayor Lito Atienza. Sa cross-examination ay nais na palabasin ng prosecution na... Mr. Mayor, you would agree with me that as head of the local government unit, you are expected to exercise extraordinary diligence in the handling of public funds. Yes, Your Honor. Now, and in this particular case, it involves over 34,705,890 pesos, and therefore, extraordinary diligence must be exercised. Now, you mentioned earlier, hindi ko na binusisi itong deed of absolute sale. Sinabi mo kanina. Binasa ko po, pero hindi ko na po binusisi. Hindi mo na binusisi. Itong exhibit, itong deed of sale. Hindi mo na rin binusisi yung secretary's affidavit na kung saan nakalagay yung alleged authority ni Mrs. Corona. Yung po'y binusisi ng aming abogado. Binusisi ng inyong abogado. Dahilan po sa hindi mo binusisi ang kontrata, hindi ka na rin humingi ng kopya ng board resolution na nakabanggit doon sa secretary certificate. Hindi po galing sa akin. I was assuming that the city legal department attended to all of this. Yeah, but you yourself did not ask. Hindi na po. All right. Hindi mo rin tinanong o wala ka rin alam ng nagtanong kung ito bang ari-ariang ito ay ito po ba'y buong ari-arian ng BGI, if this is all or substantially all of the assets of BGI. Yun po, we assumed that because that was the registry, that was the result of the registry's answer to our query on the title. So you assume that this property is the only property, or if not the substantially all of the property. Hindi po naman. Marami po silang property sa Maynila. I see. Okay. Now, ngunit hindi po kayo humingi ng stockholders resolution dito na nag-authorize ng pagbenta nitong ari-arian. Gaya na sinabi ko po, dumaan po yan sa masusing pagsusuri ng Department of City Legal Department. So, I presume that all of this were taken care of. Kaya hindi mo na binusisi? Hindi ko na po inusisa. Alright. Ngayon, dahilan po sa dami mong tinitingnan na dokumento, hindi mo na rin chinek sa SEC kung itong korporasyon ito ay buhay pa.
At that point in time, tinatanong ko lang kita. Hindi at na that point in time, hindi ko, ako mismo personal, hindi ko po tinanong. tinanong mo ba yung mga abogado mo kung sinect nila sa SEC? Ang sabi po ng aming abogado, sila po yung hinahanap naming may-ari. Oh, hindi. Yung pagpunta sa SEC para tingnan kung buhay pa itong korporasyong ito, hindi po ginawa yan ng inyong mga abogado. Sa pagkaalam mo, hindi mo rin ginawa. Alam ko po, siguro ginawa nila, pero hindi ko alam hindi mo alam. Wala silang pagkontra, kaya tuloy po yung aming negosasyon. Hindi mo ba, napansin mo naman siguro na yung Secretary's affidavit ni Asuncion Rocco ay may petsang June 19, 1987. Opo. At itong transaksyong ito ay taong 2001 na. Hindi po ba? Ang deed of sale. Tama po. 14 na taong nakaraan, doon po sa Secretary Certificate lang sinasabi, may kapangyarihan si Cristina Rocco na magbenta noong nitong loting ito. Hindi ko na po binigyan din ng pansin yung petsa ng panahon dahil wala po namang limitasyon yung authority. Wala naman nakalagay doon. This is only good for 1 year. Opo. At 2 years. hindi po pumasok sa isipan nyo na baka po napalitan na yung korporasyon, ang board of directors, baka di-revoke yung authority, baka hindi na dahil sa iba na po yung korporasyon, ang board of directors, hindi na authorize si Ginang Rocco. Hindi niyo po ginawa yun? Hindi pumasok sa isip ko na hindi pumasok sa isip mo. kailangan questionin dahil wala po namang kung may question. Ngayon, Ngayon, ang vendor po dito, ang nagbenta, ay Basa Guidotti Enterprises, hindi po ba? Opo. At sa pagkaalam po ninyo, ang dapat bayaran yung nagbenta ng ari-arian. Tama po yun. Opo. At ngunit dito, ang tseke ay ibinigay kay Cristina Corona in trust for Basa Guidotti Enterprises. Opo. Bakit po ginawa yun ulit? Siya po ang aming kanegosasyon at siya po ang dapat managot doon sa kahahantungan ng tseke. Hindi po ba ang dapat managot ay ang korporasyon? Yun nga po, korporasyon, but meron Yung po kami korporasyon. pinpointed. Yun po, para sa akin po, added security measure to make sure that the transaction ends up in the right place. Added security sa isip nyo. Hindi nyo po naisip na itong checking ito na in trust for Basa Guidotti ay diniposito ni Mrs. Corona sa kanyang account. Hindi ko po alam yun. Hindi mo alam. Nakita nyo pa ba yung check? Hindi ba hawak-hawak niyo yung check kanina? Yung cheque po na Yung check na pinagbayad na... inisyu namin, yun Opo. po nakita ko. Opo, pakitingnan mo nga ulit. Can the secretary please give a copy of the check? I think it was marked in evidence. Nandiyan na po, Ginoong Witness, ang cheque sa tabi niyo po. Yung likod po ba ng cheque ay nakikita dyan sa exhibit na yan? Andito po. Nandyan. Hindi po ba sa likod nakalagay for deposit to account number 001512-0029-74. At tapos may nakalagdag pirmang Cristina R. Corona. Tama po ba yan? Hindi ko po nakikita yung sinasabi niyo. Ganun po ba? Pakikita mo nga Ito naman po, sa paliwanag. Opo. for deposit. Yes, for deposit, ayan. Pakibasa nga po. Account number 001512002974. Cristina R. Corona. Oo. At dahilan po sa pag-iingat nyo, linagay nyo sa pangalan ni Cristina Corona in trust for
Basa Gidote Enterprises Inc. Ngunit ito po'y, dahilan po dito, nagkaroon ng pagkakataon para ma-deposito sa pangalan ni Cristina Corona. Ganun po ang nangyari. Ay, hindi po na-deposito doon po sa Basa Gidote Enterprises Inc. Hindi ko po alam yun. Hindi, tinitingnan mo, binasa mo kanina kung saan Hindi ko na-deposito. po alam kung yun ang deposito nila, yun ang korporasyon, Hindi. ang alam ko po siya ang authorized. Opo, pero doon po dideposito sa account na ito at sa ilalim, mayroong Cristina R. Corona. Wala naman pong nakalagay dito ng Basa Gidote Enterprises Inc. Tama po ba? Hindi ko na po alam yun. Ay, hindi, binasa mo kanina. Hindi ko na po alam kung ano nangyari puro sa deposito ng cheque na naka-assign puro sa korporasyon. Okay. At that point in time, I had no... Ngayon, alam ko na po, pero hindi ko alam dati. At that time, hindi mo alam. Pero ngayon, alam mo na. Yun po ang napapaloob. Ayan. Yung sa, Ngayon, doon po sa deed of sale, ang nakalagay doon, kung titingnan niyo po yung deed of sale, ang nakalagay doon po sa paragraph 4, pakibigay lang sa testigo noong deed of sale. Mr. Witness. Opo. Opo. On page 3, paragraph 4. Opo. Dito po nakalagay, capital gains tax which shall be for the account of Basa Gidote. Opo. Ibig sabihin, yung capital gains ang dapat ang magbayad ang Basa Gidote. Opo. Yung